Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa lang tayo ng nung silver metallic slime. So, yun. So, naisip ko naman, makalat yung glitters, pero dito ako gagawa sa kama. Gusto ko dun gumawa sa lapag. So, magbabaka muli ako kasi hindi pa ako nakapag-ayos. So, yun. Ito yung mga gagamitin natin. So, meron akong slime activator na galing kay Panda Slime PH. And, ito naman clear glue na gagamitin natin. So, yan. Dalawa yan sila. Sa ano to guys, sa slime kit. So, gagamitin ko sila. Yan. And, yan. Ito, naisip ko, ito yung gamitin kong slime activator. Pero, ito na lang para ganyan. Para maganda tignan. Ayan. Diba? Para silang small. Ang liit nilang cute. Yan. And, meron tayo ditong container. Yan, nakakadating lang din ito kanina ng container. So, yun. So, yun. And, nga pala yung ko pala. Yung gagamitin kong So, ito yung gagamitin ko kasi silver nga. Gagawin ko rin to ng video guys, tong gold. Pero silver muna tayo. Slime pigmented kasi. Laki ng niya. Kasi makalat yung glitters, kaya dito ko nilalagay. Makalat to as in. Wait lang. Ito pala. Nasa dulo. Ayan o, ang kalat niya, diba? Kasi pag nagkalat to, yari kami dahil wala, naghalo na yung mga clear. Tsaka, ay yung wait lang, open ko ang agad to. Hindi ko siya lagay kasi magkakalat yan. So, yon. Gagawa muna ako ng thumbnail. Ayun. Baka bukas ako mag-vlog ng guys. Ng namin ni Christine yon. Bago namin vlog. Vlog. Yan, ang nakakainis yung tripod guys, nagkukusa. So, yun. Sorry sa ingay guys. Hindi dito kami sa taas para hindi masyadong ingay. And nagbakam uli ako para kasi hindi pa ako nakapag-ayos. Yun. Basta yun. Takot sa glitters, grabe. So, ito yung container na gagamitin natin. Yun. Yun, dito natin sa gitna. Yun siya. And glue. Saan ba yung glue dito? Alas di mo na alam, no? Ito malapot to. Kaya ito yung glue. Tsaka clear glue. Ayan. Ito pala yung kailangan gamitin, guys. Pag gagawa ka ng silver or ng pigmented, kailangan mo ng clear glue. Ayan. Tumabingi lang tripod. Basta't mag-a-add na ako. Bagal niya mahulog kasi nga, guys. Siya? Clear glue siya. Alam, may takot ba to? Ay, hindi. Ang bagal lang talaga kasi clear siya. Bagal niya mahulog. Ayan, wait lang. Basta't nakasalo naman siya dyan. I-add ko to lahat. Nangangalahit. Ang bagal lumabas. Grabe. Ang kasi ng clear glue, guys. Tsaka ang liit ng butas niya. Para makita nila yung slime natin ngayon. Ayan, nakangalahati na tayo. And pasensya ni guys kasi hirap maglagay ng glue eh. So, pwede na to kasi nga dahil haba na yung video natin dahil sa katagalan na ito. Mag-add pa ako ng mas marami. Add ko nga rin to. So, okay na yun.
Ay, hala. Diyan na lang siya, mamaya ko na to yan. Baka matapon to. Dito pa tayo. And yun, mix ko na muna to bago ko siya i-activate. Yan. Sama ko na rin siyang i-mix. Ayan siya. Para siyang tube. Ala, ayaw niya mag-focus. So, yun. Ayan siya, oh. Ang ganda niya, guys. Gloss. Para siyang glossy, diba? And, sama ko na rin siyang i-mix. Dahil sayang yung glue sa kanya. And ito yung gagamitin nating activator. Activator. Ano ba yan? Kumanta ba ako? Okay, tayo. Kasi, baka baka magkatapon. Tapon tayo, guys. So, yun. Nabubuo na ba? Lagay pa ako. Dahil nahuhulog siya. Nadulas kasi. And ayun, ang ganda. Ang gara. Para makita nyo ng maayos. Nabubuo na siya. Clear na siya. Ayan. Nag-activate na siya. So, ayan, add pa ako. Ay, ito pala yung ina-add ko. Tumatabingi na naman yung tripod. Okay. So, yan. Nakaka-visit kasi. Baka mag-overactivated kasi tayo, guys. Kaya, yun, inaayos ko yung add ng activator. Add ko na nga to lahat. Tabingi na naman! Nakakabisit naman eh. Nakakabisit yung tripod, guys. Leche. Char. Leche yung tripod na yan. Add pa ba ako? Kasi parang okay na to. Kulang lang sa mix. So, anuhin ko lang to. I-ano ko lang siya. In-mix ko lang siya. And babalik ako kapag tapos na. So, yun. Nag-ano na ako, guys. Sorry sa ingay, ah. Naging clear na siya. Guys, hirap na hirap ako mag-activate nito. Yan. Ang ganda. Likot naman kasi ng tripod. Inaiinis ako eh. Yan. So, mix ko na. Ano ba yan? Ang hirap pala gumawa ng clear, guys. Kasi ang lalo na't ang kalat. Ang kalat namin. Nandito pa kami sa kwarto ko. Tsaka, nandito kami sa kama ko. Lalagkit na yung kama ko niyan. Camera na lang lagi. Ayusin naman kasi. Para hindi. May butas dito, guys. Pasensya na. Yung bedsheet kasi. Labahan. So, yan. Okay na siya. And, i-mix ko na lang siya. Wait lang. Ayan. Ayan. Madikit talaga kasi. Pag PBA glue daw to, hindi siya Elmer's. So, baka mas madikit pa pala yung PBA kaysa sa yan. Okay na to. Ang sakit na ng kamay ko. Kakamix dito. Yan. Ayan, nagiging orange kasi nga nag-ano siya. Kasi nawakan ko yung poster color and hinawakan ko to para ma-mix ko. Nalagyan siya. Pero okay na yan. Silver yung ilalagay natin sa kanya. So, lagay ko na siya dyan para malinis ko na yung contain. Ang dikit talaga. Ayaw magpaiwan. Ayan. Ano ba yan, guys? Parang nag-iba na. Hindi na siya clear kasi nalagyan na ng color. Ang pangit na itong spoon na to. So, yan. Mix ko na to.
Lalo na ang ano pa niya, sticky pa siya. Maayos ka na para malagyan ka na, 'di ba, ng design. So, ano to, hindi pa rin tumatanggal ngayon hanggang ngayon. So, wait lang guys, dahil nagkakagulo na naman tayo ngayon. So, ayun guys, mag-ano na tayo. Tutuloy na natin yung vlog. Nag-ano ako ng ilang araw. Ilang araw ko to, bago ko pa siya na-vlog. Tsaka guys, naka-ring light tayo. And then, yun pala siya, gano'n. And guys, dapat, ito yung mga gagamitin natin. Dapat gagawin ko na talaga siya ng buong vlog. Pero, naisip ko, pag pinatagal ko sa container niya, baka mag-clear. Pero ganyan siya yung color niya. Ganyan. Pero okay na yan. Okay na yan. Hindi siya nag-flat-form kasi nilaro-laro namin siya kaya naging mutin. Basta lalagyan na natin siya ng color. Ayun siya. Clear siya kung mapapansin niya. So, papakita ko sa inyo yung pagka-clear niya. Ayan. Ayan yung pagka-clear niya, guys. Ayan. And yun. And di ba kita nyo naman clear? Yung sticky to kasi ano yung madikit talaga yung PBA. So, ito na siya guys. Ay, ang dikit niya pero okay na to. Lagyan na natin siya ng netong glitters. Yun ko nilagay kasi makalat yung glitters niya. Ay, makalat yung glitters. Nilagay ko siya sa container. And yun. Yun, maglalagay na ako dito. Medyo maliit lang to kasi hindi ko nilahat yung glue kasi nagmamadali na ako. Alam mo kung saan... So yan, maglalagay na ako. Ayaw niya mag-platform kasi kailangan hindi siya ganun kaagad nagdi-drift. So, open ko na to. Sorry nga pala guys sa ingay. Tapon siya. Kasi di ako mahilig sa glitters kasi makalat talaga as in yung glitters. So, sana maging pigment nga siya. Di ko to lalahatin kasi hindi ako mahilig sa glitters. Pwede na yan. Ayan siya guys. Ooh! So, i-mix ko na siya. So, sana hindi magkalat sa kamay ko kasi makalat talaga itong glitters. So, huwag nyo na lang pansinin yung ka-artehan ko dito sa vlog na to. Kasi takot talaga ako sa glitters. Dahil makalat to, inconsistent mo nakakarating itong glitters. Wala akong katulong maghawa. Nandito ako. Okay na nga yun, kahit may hawakan ko. Magugas na lang ako. Okay. Ayan nga, pigment na siya. Papakita, mimix ko lang muna siya into slime para makita nyo na yung effect. So, yun. Dumidikit siya sa kamay ko. Pero okay na yun. And pigment na siya. Yan, kung mapapansin nyo, pigment na. Naman ako. Yan, ito siya. Okay na yan, kahit namit sa kamay ko, mag-ano na lang ako. And pigment na nga siya, guys. Ayan siya, mag-glitter siya. And kita niyo naman yung pagka-clear niya ng slime na to. Ayan. And comment down below if may liwanag kayo nakikita, sinaka-light ako. Kung maganda ba, kita niyo. Para mas maganda, diba? Feeling ko mag-add pa ako. Kasi ang konti na, hindi siya nagpipigment. So, add pa ako. Napakakalat ng glitters, grabe.
siya. Ay! Ano siya, oh. Kahit di na ako maglagay ng pigment na color. Parang pigment na siya. Kaya, guys, kung wala naman kayo, pwede naman kahit silver lang ilagay nyo. Kasi cool pa rin naman kahit yun. Ang cool nga eh. Super cool. And napaka-photogenic nyo na. Saan na sa ingay, guys? Kasi yung cellphone dito. And silver na siya kung mapapansin. Yan, so ayan siya. Ooh. Yan, so larin ko lang muna siya saglit and ilalagay ko na siya sa container. At magbababay na ako. Yan, clear siya. Pag inano, ayan, like, diba? Pag-clear siya. Pero pag white glue, guys, hindi naman siya ganyan ka-clear. Yeah, ang ganda talaga. And baka gumawa naman ako nito next vlog ay yung gold pigmented slime. Pigment slime kasi yung naman, yung gold. So yun, magbababay na ako, guys, kasi marami pa akong i-content na i-vlog ko ngayon kasi bukas is may module na naman. Module scanning na naman. Baka bukas ko ito ma-upload or next time or ngayon. Hindi ko sure kasi marami pa akong upcoming na video. Para sabay-sabay ko na silang lahat i-upload. Ganun. Marami pa akong i-edit, guys, kaya okay na yun. So, thanks, guys. I hope you enjoyed to our YouTube channel. Maraming salamat, guys. Thanks for watching this video. And I hope nagustuhan niyo tong vlog ko na to. And bye na, guys. Sana nag-enjoy kayo. Ito sa kaikling video na to. And maikling video na to. And I love you all. No hate, spread love. Love you all. Bye.